Kape tayo, Bibitot. Magkape tayo, magkape. Kababa ko lang. (9:30) na. Tinamad akong bumangon maaga. Ang internet ko. Bakit gano'n? Sis Annalisa, good morning. Tinanghali ako ng gising. Update habang ano ba, nakape. Kape tayo. Alam mo 'to? Hanini. Alam mo 'yun? Walang pag-ibig. Kape. Ang lapad ko diyan ano, ang lapit ko sa camera, eh. Ano 'to, gumawa ko kahapon tapos nanghihingi yung kapitbahay ko. Si Rose nanghingi. Nag-ano ko ng 2 ganyan. So, pagbaba ko, wala pa ng tinapay, wala akong makain. Hindi man ako mahilig dito. Isa lang yung binigay ko sa kanya kasi wala akong makain. Kinain ko na yung ano, kinain ko na yung isa. Isa lang binigay ko, 'di ba? Hindi ako mahilig sa hanini. Yung kapitbahay ko kasi mahilig siya dito, hanini, mahala, alam mo 'yun, mahala. Yung dates din na parang yung ube sa atin tapos ginagawang halaya, parang halaya style. 'Pag gumagawa ko nun ano ng binibigyan ko siya kasi mahilig siya dun. Hindi siya nagawa ng gano'n, eh. Ako hindi mahilig ako pero sa mga ganito yung tamar. Ewan ko ba, basta 'pag ano ko, luto ko parang madalang akong mag-ano ba, magkain. Wala kasing tinapay, akala ko may tinapay, eh. Wala akong choice kundi ito, may makain lang ako ng almusal. Tinanghali na ako ng gising 9:30 na. Wala pa akong nagagawa.
Uuwi? Hindi ko alam. Siguro mga ano ba tayo 2026? 2028. Kasi dapat uwi ako ngayong March, hindi ako pinayagan. Kasi gusto ng amo ko mga June. Anong gagawin ko dun, wala na yung pasukan na yung school. Gusto ko na yung mga bata pa lang. Gusto ko lang umuwi kasi bakasyon ng bata, kaso hindi ako pinayagan. Hindi ko alam. Bakit, kailan uwi mo? Tapos ng Ramadan? Maymibur, Magalab shout out, good morning. Uuwi ka ng ano, Ramadan? Ako hindi. Hindi ako makakaano. After Ramadan, by March, yun nga gusto ko. Kasi nga graduation ng bunso ko. Kaso, hindi ako pinayagan kasi nga, yung anak dito na isa, ikakasal by May. So, hindi ako makakauwi. Ako din, yung bunso ko. Kailan balik mo? Ilang ano yung bakasyon mo? Ilang month? Maraming uuwi ngayon by March. Hindi kasi ko pinayagan. Dapat uwi ako. Lamo! Hi. Morning, Mappy Bread! This way. Please wait. I will order. Let's order. Yeah. Just now I ordered. I want eggs. 3 egg. Yeah. See, But then? I buy butter. You see? No, when? Yesterday. Yesterday? Yeah. Gawa ko lang ng, iluto ko lang ng itlog yung alaga ko. Nakapagtulog ako.
Luto lang ako ng ano, Jovel, good morning. Kamusta ka ate? Ano magkakanta? Buti ka pa dyan ate. Sa kwarto. Sa kwarto, nakakakanta. Jovel, good morning. Nagluto ako ng itlog. June. Dalawang buwan. Ang bilis lumamig ng ano, kape. Bibitot, ang bilis lumamig ng kape. Parang ano lang. Parang yung pag-ibig lang ng kapitbahay namin. Hagdan. Ang laki talaga ng ano ko, oh. Ito yung pinabunot ko nung bago ako mag-birthday ba nun. Ang laki, kitang-kita. Para na tayong ano ba, hindi mapalagyan. Palagyan ko 'to 'pag sa Pinas. Dito kasi hirap dito magpalagay ng ano ba. Tingnan mo yung ngipin ko, oh.
Wala pa naman akong postiso. Tingnan mo yung ngipin ko puro natural pa, hiwa-hiwalay. Kasi nga wala ng bagang, so ngayon yan dito naghihiwa-hiwalay na. Ang laki ng agwat, ah. Puwede nang lagyan ng isang ipin pang maliit, bibitot. Lumuwag na siya ng lumuwag. Ay, may natira pa. Maglilinis ako, nakain pa yung dalaga. Tinanghali kasi ako ng gising ba. 9:30 na, oh, 'di ba? Wala pang nagagawa ako. Iyan ang katulong na tanghali ng gumising. Nakailang ano na ako, 16 minutes. Ano lang ako ba, parang may sabit-sabit na naman yung aking kilayas, ah. Naka-off yung cellphone kong isa, hindi ako laki ng eyebag ko, bibitot. Malamig. Kagabi nga nag-heater kami dito, binaba namin yung heater sa kwarto. Kasi ang lamig-lamig paghapon. Sobra na lamig paghapon, yung padilim na siya. Ay, nanginginig yung ano ko, yung aking mga kalamnan. Dito 'pag taglamig, sobrang lamig. 'Pag init, sobra naman init. Wala sa ayos ang kanilang ano ba, wala sa ayos ang kanilang weather. So, pero mas gusto ko yung tag-init kasi mas ano ko yun, kasi andito lang naman ako sa loob ng bahay. May aircon. Pero yung ano, yung taglamig, hindi ko alam kung saan ako susuot kasi hindi naman sila ano, wala naman sila yung heater na ano ba, yun sa loob ng bahay na yun lahat. Kaya hate ko yung weather na ano. Ano lang 'to guys, ano tawag nito? Ano tawag nito, bibitot? Ano lang 'to yung nagdayo ka ba kagabi? Nanginanta ka ba? Natulog ako kagabing maaga. Anong oras ba ako natulog? Pagkagaling ko kay Sir Jess, 11:30. Basta nasa 11:30 na. Nagdayo sa higaan. Ako natulog na ako kagabi nung pag-ano ko dun kay Sir Jess. Kasi 11:30 magto-12 na. So, natulog na ako. Siya lang naman ang naka-live kagabi. Tapos wala, si lang naka-live kagabi. Nagtulog ka na rin pala kagabi. Tagal ni dalagang mag-ano, tagal ni dalagang malamig din yung ngayon sa Pinas. Ako nga, eh, yung pantulog ko sinuot ko, eh. Walang magawa amo ko. Naaano ko yung padubli-dubli yung suot ba. Ang kapal. Mm.
Sarap magbalot 'pag ano, ako pagka nandun na sa kwarto nakatutok yung aircon, naka-ano ko, naka-heater. Ito kagabi, oh, ito yung heater, oh, dinala din namin kagabi kasi ano, eh. Sino si ano, si Juni? Good morning. Ano 'yan, bagong ano mo ba 'yan, sisi ko Juni? Hindi ko malagyan ng ano, ng ano 'yan, ng jacket kasi yung phone kong isa laging ano, lagi siyang ayun, oh, nakasaksak siya. Pinapatay ko siya kasi mahirap siyang mag-charge. Hindi siya maanuhan ng ano, hirap niyang mag-ano, grabe di na niya ako kilala. Uy, sisi ko Juni, wag mo akong patawanin ba, kasi kitang-kita yung dito na lang ako tatawa kasi kitang-kita ba yung ngipin kong walang yung ano ko ba. Yan na bago kasi ngayon lang napasok, eh. Ngayon ko lang siya nakita, eh, kaya ko nga tinatanong, eh. Ito na bago kong pang-support na naman. Sana all maraming pang-support. Nakasaksak yung ano ko, oh, hindi ko malagyan jacket. Ilang alagad sana all marami silang mga alagad. Hindi ko siya maano ba, nandun, oh. Ano kasi yun yung isa kong cellphone ba maano na siya yung mabilis siyang malobat. Kaya at saka 'pag nag-charge ako, mahirap siyang i-charge kaya need ko siyang patayin para dire-diretso yung charge niya. Hindi kita malagyan ng jacket. Puwede ba maglagay ng jacket dito? Next time na lang. Wala kang pasok, natulo na ang ilong ko. Sa'kin ba Bitot, naka-subscribe ka? Pantay ba yung kilay ko? Parang may habang tumatagal natututo na akong magguhit. Nung ano ang kapal, may pataas, may pababa. Uy, 9:30 na hindi pa ako nakilos. Noni jacket, 3 suot ko noni jacket. Oh, oo nga sisi ko, ang lamig. Lalo na siguro 'pag diyan ako, nginig-nginig ako. Hindi ko kaya 'yan, ganyan. Kasi dito lang, wala ditong wala ditong snow, pero malamig siya. Nanginginig ako, may time na nangangatog ako. Lalo na diyaan may snow. Uy, atay, ang lamig. Ingat sisikoy sa iyong ano basa nito? Saywara, good morning, mega love shoutout. Thanks for coming. Ikaw di naka-subscribe sa'kin. Hoy, naka-subscribe ako sa'yo Bibitot. Huwag kang ano diyan Bibitot, natulo ilong ko. Ang tagal umalis nitong anak ng amo ko, nag-aalmusal para makakilos na ako dun sa ano. Puwede ba 'to sisikoy, ito gamitin ko? Wag na muna kayong magdikitan. Hindi kaya mawala yung live ko 'pag ito ginamit kong jacket, pan-jacket? Puwede diyan, hanapin mo. Hanapin mo. Baka naman ano, maano na naman yung aking live. Tingnan ko nga, tuldok. Remove, ayun pala, ayun nakita ko na sisikoy.
Ayan na, okey na, okey na. Kasi ano, eh, puwede pala yun. Okey na, lalagyan na kitang jacket. Hindi kasi nga, hindi kasi ako naglalagay ng jacket 'pag sa ano, yung phone ko na pang-live. Hindi ako naglalagay ng ano, ng ng ano ba, ng jacket. Hindi ko siya pinipindot kasi baka mamaya mawala yung ano ko, live ko. Okey na, napindot ko na. Oh, Big Bang. Meron na naman isa, ikaw na naman 'to. Sana all ang dami nilang alagad. O 'di ba hubad din? Eh, kasi nga ngayon ka lang napunta dito. Bagong gawa mo 'to, eh. Sana all. Ako si Sikoy, ako sanay na ako walang tao live ko. Sa buhay kailangan lang yung ano, pasanayan lang ba. O 'di ba? 9:45 na. So, ang laki talaga ng ang laki talaga ng aking ano ba, sana all dami pang support. Ako kasi sanay na nawala. Sanay na din akong naiiwan. Kaya pasanayan na lang 'yan ba. Pero ako magtrabaho na ako kasi anong oras na ba? Papasok ka na ba, Sisikoy? 9:45 na ba? Tapos ako wala pa nagagawa, o 'di ba? Sabay tayo nito. O 'di ba? Di lang alam kung paano gumawa. Sana all ang dami niyo. I-support niyo naman sa'kin, Bebe Tot, para may tao yung ano ba, live ko. Tawagan niyo yung mga alagad niyo. Para may kasama ako diyan, oh. Mag-ano sila diyan ba maglaro. Tago-taguan. Tawagan niyo, Bebe Tot, para may tao yung live ko ba. Ang daming tao ng live ko noon. Sa'yo, Bebe Tot, sa'yo 18 kasi si Kuya Johnny 20. Oh, di may 38 ako na tao.
Mag-work ka na ba, Sisikoy? Ako'y mag-work na. Thank you much sa inyo, guys. So, mag-duty-duty na ako sa aking linis. Naglabas lang ako ng maluluto. Hindi ko pa gamay pero tingnan ko nga yung laptop dito. Wait. Ingat ko, ingat sa work. Ako'y mag-work na din. I-ano ko lang to kasi ano ba yung alas 10 na talaga, promise. Ako'y ano ba, wala pang nagagawa. Baby tot, Sisikoy Juni. Ako'y maglilinis. Ano lang to, itambay ko lang. Sabihin ng amo ko, wala pa tong nagagawa to sa Esperanza ba. Dito ko kayo ilagay. So, ano, dito kayo, dito. Ayan. Malinaw pa. Malinaw, tapos nalaglag ang cellphone ko, ano? Diyan na muna. Diyan muna kayo, ha? Kasi ako'y sige, gawa ka ngayon after New Year. Ano? Gawa ka ngayon after New Job, Esperanza. Iwan ko muna kayo dyan muna yan, ha? Kasi maglinis muna ba ako ba?
Ilang oras na ako?
Sisik